kuan Patricar. Sige mag ah. Punag yun. Ikaw. Naglabay na yun. Unahan pa ko. Sira. Ngayon na siya sumisira sa iya. Ikan? Sira naman ako. Kasama ko din siya. Tulong ako dyan. Naglalagyan ka. Oo, wala. Hindi ka na nga sa bird kanina pa. O, di alangan, dili yung magawa. Kaya ito makapungo? Ipilit. Grabe ang dula. Discard pa yung sa bird round sa testing. Wala mo yung testing na naman. Wala na sa ano. Wala na sa ito sa nada. Ano ang 750 mo ng samang tao? Ang taya diya, ulit nga ni mo bawasan ang samang tao eh. Ha? Bawasan na niyo mo ng samang tao. Di ba ang pondo niya kung ano lang? Ang 3 ba to? Siyete. Bawasan na niyo timpo. Compute naman nato ito gabi dao. Diba i-compute na nato ito yung dao gabi ano naman ito yung pondo? 1.3 ba ito? 1.4? Nara na diya. Kaya kuan lang man ang taya. Ano kuan ang karon? Hindi ako naman. Ito. Money. Shout out sa viewers. Subscribe naman kayo. Nani ko viewer. Money. Ano, bayad na sila. Huwag kayo makinig kay Marcos. Pam? Wala. Viewers, oh, look at my card.
Jen ha, nga huwag kayo makinig kay Bongbong. Napinklawan ka na magbigla. Dili ko mapong naman to. All up. 7 page. Declare ko, hindi ko nag-declare. Ako, declare mong ko. Wala Oh, mo. 141 ka. Eh, sabi ko, kumaaga, tapunan ko. Kong, wala. Bunutin ko na lang. All up 7. Pag ayaw, napilit lang siya. Kaya ko ganihaw. Manatudat good. 230. Do it. Ayun lang. Hindi ako pa. Kasi ka man. Dapat. Third naman na siya. Tama man. Wala pagod siya. Kuha na sana ako. Wala pa man siya nagkuha. Sino ba siya? Siya. Yeah. Siya. Third naman na siya. 4 flowers. 20 seconds. Okay. Bayad na ako. 4 flowers. 4 flowers. Nagbayad mo na. Ako nagbayad ako eh. Baka may dalawa niliit o 30 at saka yung yellow kanya. Dire. Oh, yun Ako lang sa green. imo lang ako bayad. Wala Ako sa bayad bulong ako ka? 30. Ha? Wala si- Hindi, nagbayad ako. Sige na. Okay. Kuya, nagbayad ko sa imo lang ko wala. Yung yellow ako aking chips. Ako Yellow puti yan. yung green. Yellow o Pwede green ako. nakita. Wala. Ako lang sa imo lang ako. Tingnan natin maya dito. Hindi ngayon na kita. Makita yan. Pag ipatingin Kung wala ako nagbayad. Kasi ako alam ko nagbayad. Ako last 30 ko sa imo wala ko bayad. Kung one, two, dali. Kung lang.
Declare. Sige, declare na. Okay ka? Ciao, Escalera. Pizza pa po. Gikan ko na nga. Si Joker. Bunot ko dyan yun. Charles Escalera. Ako timbok. Apat. 110. 10 na kulang. Escalera. Sana may yung yan ba, may i-attach yan. Tapos flat screen dra ba? I-connect. Ang mga lapses. Hindi na yan ginasadya. May nakalimot man. Kaya nga. Pero itong kay ano, wala ko yung kapansin ka. Sa nga, basta kay ako, 100 ang nawawala. Ang masama kay ang pag-akusa niya ba, kita eh. Yung ganun yan. Wala yung ang bakal. Hindi napahiya siya. Oo. Dapat sabi lang yun. Yan. Ay, nga. Dang, magyan mo daw dang. Baka di ay. Pero ako ya karon niya, sure yung ko sa imo lang ko bayad kay last 30 nagbayad Bayad ko. lang ko. Kaya napasok ko wag siguro basta ako nagbayad. Kaya tingnan niya ng rewind lang. Hindi man, wala may Kaya gawin. gani, kita, niya si Anda. Wala piyay ka pa pagkaligin. Gani, okay na. Amo mahal. Joker. Nay na po. 11 man. Kuya. Ka na lang. Ya, lagot pungot. Woolman. Oh. Ayaw, bidya o grabe ya ba? Kaya, ang tagipong mo na lang, wala na nakuha. Hindi mo, huwag paligid po. Ayan, paningit ni Joker man ang tawag. Joker 166. Lampa sa akin. Converset di ay. Nasa. Ano yun? Saan Nine tapon? balls. Tong, Nine tong, balls. sali lang ha. 8 balls. Hindi ko sa kay basic ko. Iba ang takwa ko. May kasalanan ng call ko. Mm-mm. Kailan? Ano tapon ko? Diba? 8 balls. Okay, ganun ako man ako. Culture. Ano? Ang
6. 5 sila kay 6 ko. Apat naman siya. Oh. Ako din, number 6 man ko. 4 ka eh. Or ko, nagtudas man ko. Wala pa ko nagtudas ka rin. Oh, kasi na kayo nagtunas ka ron. Mali. Unit. Antanas ka rin na. Apat ka naman. Ako, apat man din, di ba? Apat ka. Ako, tulungan ako. 1, 4, 4. Kami pareha man eh. Ako, isa ka lang. Isa lang. 7, 7. Ako, nagtudas ka. Ano ka order lang? Pulsaw. Nine balls. Oh. So. Ito nga lang natutos namin. Oh, kamali eh. Kaya magkatapos pa rin ng alam nito sa pagkaw. Ako kanina to. Tapos ito. Wala akong bakong ikan. Alam mo kasi. 13 ano? Ito lang mo tigis. Bentay ko ulit para kamali eh. Gis lang kulang ko ba? 13 Ah, na. Rino. Pareha ta. Okay, Mr. Pareha. Wait, rin. Rin, roses. Sakto ako. Kuratag yung kuya o. Jagat. Jagat yan. Sakit yun. Oh, wala na may lain. Diba? Isa ba? Oh, Tatlo joker niya. Oh. Yan lang. saklat. Tulong. Saklat. Masaklat. Sana. 600. Oh, wait. I owe you 30. Ngayon ba? Ano lang? Minus. 6 months, no? Minus. Yeah, quits. Wala nga yun. Ako patuloy yan, di ba, Max? Wala lang record. Paundi sa job bidor. Panalo? Hindi na naman. Kaya sila ha. Ayan. Ano nagtalo sa iyo? Mabuti lang, hindi na uubos pera namin. Ang malas lang ang nauubos. Wow, may decoration na sila sa Christmas. Yan ang ginasabi ka. Dahil wala kami dito, mayroon na spirit. Spirit na of Christmas. Bakit magalis ka pala? Mas How are you? matagal ka pa. Sabi mo mananalo. Predict yan. Dating yung ako po. Ano no? Yung dating lang yun. One plus. Kaya na, mga, ano, hanggang Christmas doon na kayo. Oh, hindi uy. Green card, no? May trabaho ba yung titi? May trabaho. Sila tsak magdating. Hindi. Anak ko niya isa. Ang lalaki lang. Tapos doon lang sa Cebu. Hindi Wala naman yun siya. 1 dito. week lang man din doon. Mag-attend lang ng dibo. Sama niya ang mga uncle niya. Matagpo yan lang. Sama namin tayo.
gusto. Mahal ko gusto. Ay, ay, naman. Naman ko ang sinang nina. Wala number. Kaya kaya kasi kugma kasi ito. Nag-city pa mga ako. Wala kasi na ito. Ako alang ibalik na to ako. So, ganyan ang ito. Katong ganyan na alas 5 di ay. Pwede hindi mo gisulod. Ang mga lasing ko, sa sabi ng madam ko. Ano mo ha? Di. Lahat ng mga tubigan ko. Sino tayo balik ng tubigan? Kaya na ko sa 2 PM mo to akong number. Katukay ng nena, di ba? Nainom ko kay ng nena nin taya pagka alas 5. Wala de ko ni mo taya e gani ha. Murag wala. Ay. Ngayon ang palingan. Kung nagawas. Wala. Sorry. Ito na lang tag. I'm sorry my love. Kaya nang malawas, kaya napalta ako. Dili karon na gid gabi iba. Kasi nagtingala man ko wala man. Ang gani mong gihatag lang ang number kay nang nena lang. Kain ka na, girl. Kain ka na. So, Elisha. Hi. Tama na. Ikaw. Everything is over. Ilang? 3,000. 3,000. Matano. Bagay hindi naman maglaro. Basta natatalo ganun din ang words ng mga natatalo. Hindi na ta bagay, hindi maglaro. Makapera. Bagay na hindi na daw maglaro. Pagkaugma, ulay-ulay na ito. Nalang ka kundi. Amo lagi taga ulit ang mga ta ay kung tisela man mi. Pagka mga tara na. Ano ka mo na? Ano? Kasi yung sa pagdaog sa una. 8, 10. 3, 4, 5, 550, 950 lang. Please subscribe and hit the like button. Thanks for watching.